Bus terminals sa Dagupan City tumatanggap na ng advance bookings para sa Pasko at Bagong Taon. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Inaasahan na ang pagdagsa ng mga pasahero ngayong papalapit na ang Pasko. Karamihan ay mga estudyanteng uuwi ngayong holiday season. Tumatanggap na ng advance booking sa mga bus terminals sa Dagupan City para sa mga biyaheng inaasahang dadagsain ngayong Pasko at Bagong Taon, lalo na ng mga estudyanteng nagsisiuwi para sa Christmas holidays. Sa panayam ng IFM Dagupan sa pamunuan ng isang bus terminal sa lungsod, sinabi na maaga nilang binuksan ang advance booking upang matugunan ang posibleng pagdami ng pasahero sa susunod na linggo. Kasi habang lumalapit yung Christmas, ma'am, New Year, napupuno na po yan, ma'am. Medyo sa ngayon, ma'am, may mga bakante pa po. Kaya mas maganda, mag-advance na sila ng advance booking natin. Sa ngayon ay maluwag pa ang bilang ng mga bumabiyahe ngayon at kakaunti pa lamang ang nagpapabook online. Ngunit inaasahang tataas ang bilang ng mga pasahero habang papalapit ang Pasko. Dagdag pa rito, hinihintay na lamang ng mga bus terminal ang special permit na kanilang inirequest sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para mag-operate sa Pasko at Bagong Taon. Nikayat naman ng publiko na mag-book ng maaga upang maiwasan ang mahabang pila at matagal na paghihintay sa terminals. Advice po natin sa mga mahal natin pasahero, habang maaga pa, mag-advance booking na sila para hindi na sila makipagsiksikan sa dagsa ng mga mahal natin pasahero. Paalala naman ng mga otoridad sa mga biyahero na maging maingat ang mapagmatsyag sa kanilang paglalakbay ngayong holiday season. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tata, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.